Hello po mga kababayan, kumusta po kayo? Pag-usapan po natin itong bagong ah, pautot po ni Lomi. Ah, pero yung pautot niyang bago, luma naman talaga ito. Kasi sabi niya rito, kung daw siya ay mapipili bilang Pangulo ng ating bansa, sisiguraduhin niya na i-recover niya yung Marcos Ill-Gotten Wealth. Ah, Ito ngayon ang basahin ko sa inyo yung malita. Hindi kasi kayo umubra sa disqualification. Manali na yung ibasura ng Commission on Election. Kaya balik kayo sa ill-gotten wealth. Nangyayari talaga mga tao ito. Vice President Leni Robredo, inquirer po, binabasa ko, has vowed that she will continue efforts to recover ill-gotten wealth amassed during the Marcos regime if she gets elected president in the next year's polls. Unang-una, yung pangarap mong yan parang hindi man matutupad kasi kulilat ka po sa survey. Di ba? Nasa distant, far away, miles away, yung ratings po ninyo. Kaya yung pangarap ninyo, siguro kung sakluluhan ka uli ni Bautista, kaya ibang panahon na ngayon eh. At gumana yung smart magic uli, malamang makaupo ka as president. Di ba? Just like in 2016. Tututukan yon ng pamahalaan hindi dahil sa kalaban ko sila. Tututukan yon dahil kailangan nating mabawi ang nakaw na yaman. Wala na kayong tigil sa nakaw na yaman. Wala mang ninanakaw. Sabi ni Mrs. Marcos, sila yung pinagnakawan. Ayaw lang ninyo makinig kasi ito yung propaganda ninyo. Nakala ninyo tatalab pa. Robredo declared in an interview, sabi po rito, sisiguraduhin natin na mabawi natin yon kasi madaming tao ang naghirap, nawala ng hanap buhay. What? Sabi ko sa inyo mga kababayan. O ngayon, anong katotohanan dito sa mga sinasabi ni Lomi? Ang katotohanan mga kababayan, baliktad. Ang nangyari after na i-take over ng Cory administration, just for the information of the young people, mga new voters ngayon, after i-take over po, binuo nila yung PCGG, purposely to recover the so-called nakaw na yaman. Pero baliktad po yung nangyari. Yung mga ari-arian na mga Marcoses, including yung mga kaibigan niya, pinagkukumpiska nila. Ngayon, napatunayan na nakaw. Hindi man po. Wala silang napatunayan. Pakinggan ninyo po ito. Wala man talaga po kasing ninakaw. Sila man lang yung nagsasabi. This is the latest mga kababay. Iramin ko muna ito. Kay Madam Rita Gadi. Ito si Madam Rita Gadi mga kababayan, journalist dito during the time of Marcos. All of you listening to this. Revelasyon tungkol sa Marcos Wealth ayon kay Rita Gadi.
This was published, mga kababayan. You can search this sa YouTube kahapon pa lang. O makinig ka, Lomi, kung talagang sincere ka sa iyong. Patulong ka rito sa iyong gustong mangyari na mabawi yung nakaw na yaman na sinasabi po ninyo. And the rest of the Dilawans. Ito ang revelasyon mismo para makatulong na sa pag-recover. Pakinggan ninyo po. Ayan si Rita Gadio. Ma'am, iramin ko muna. Gusto mo naman ito siguro na ma-disseminate as wide as possible para makatulong sa paglilinaw nitong issue sa yaman na wala ng katapusan, mga kababayan. Pabalik-balik na lang. Pakinggan po ninyo kung nasaan nga ba yung yaman at may ebidensya ba? Bakit hindi nare-recover siya? Totoo ba yung nakaw na yaman? Pakinggan po ninyo ang porsyon ng kanyang sinasabi. Chronicles. If there is anyone at all at this stage that can present one witness, one single evidence in any Philippine court today that will prove that money was taken from the Filipino people, please come out and say so. Because for the past 35 years, over 1,000 cases were filed now against Imelda Marcos. But not one single document could prove that the money in the accounts that they are accusing her as having contained money did not come from the Filipino people. They Ano, Lomi? Baka may document ka dyan para masimulan. Ba't hindi mo kausapin ito si Madam Rita Gadi? She's willing to help you. Out of the more than 1,000 cases, wala ni single document na nakapag-prove na yung mga nasa lista na sinasabing nakaw na yaman, ninakaw. Ano pang ginagawa mo? Or kausapin mo kaya si Mrs. Marcos? Diba? Mag-compare kayo ng notes ninyo. Si Mrs. Marcos, mayroon siyang tambak-tambak na documents. Mamaya iparinig ko sa inyo yung interview ni Mel Chanco kay Mrs. Marcos. You are just using it as a propaganda material na kala ninyo kakagatin pa ng mga tao. Hindi na po yung 35 years na kayong mga dilawan na naghahanap. May nakuha kayo? Yung mga sinasabi ninyong na-recover ng PCGG, hindi man napatunayan na yun na nakaw. Kinumpis ka. Asa na yun? Sabi mo, naghirap yung mga Filipino. Bakit? Yung mga ni-recover ninyo na hindi manakaw, kundi confiscated lang ninyo, ng PCGG ng mga barkada ninyo, bakit hindi ginamit para itulong sa mga nawalan ng trabaho at naghihirap na sinasabi mo? O diba, ituloy natin, mga kababayan. They were dismissed for lack of merit and dismissed for lack of evidence. Dismissed yung mga kaso at thousands for lack of merit and for lack of evidence, mga kababayan. 1,000 cases filed by the Philippine government against her. Perhaps at some later date, I will discuss this 1,000 cases filed against Imelda Marcos. But for now, these are the records in New York. Foley Square, the court of Judge Kinnan, and the unanimous decision, not guilty, Ferdinand and Imelda. Not Kita ninyo? Not a guilty. single document, not a single witness to prove that any money, 1 centavo, $1, 1 peso, 10 pesos, were ever stolen from the Filipino people. Ano lang may documents ka? Yung US court nga
Walang napatunayan na documents ni Singkong Duling. Walang napatunayan ni piso niya. You see? Walang nakapatunay na may ninakaw yung mag-asawang Marcos. Sinasabi mo, lahat lang yung propaganda. Bakit? Saan ba galing yung yung Marcos wealth? Ito muna, before kong ibigay sa inyo yan. Ito yung challenge ni Bongbong Marcos to anyone. This was an interview made by 4 years ago. Rappler pa nga yung nag-publish nito. Rappler, 4 years ago. Bongbong Bongbong on Marcos's hidden wealth. Find any, it's yours. Pakinggan ninyo yung porsyon ng interview sa kanya. You're looking for ways to tulungan ang administrasyon sa ang bayan. May sinabi dati si Presidente Duterte, mga last month yata, na merong lumapit sa kanya na representative from your family na nag-offer ng magsoli ng yaman, that was his term, including some gold bars. Can you give us the lowdown? Pakita ko sa inyo pala muna. Yan dyan. Interview ito ng Rappler for attribution kung ano yung sources natin. I cannot, because wala pong masyadong pinag-usapan. Si Bongbong siya. Ang position ng mga Marcos has been consistent since 1986. Na unang-una, kailangan natin i-settle to dahil masyado na magulo ito. This is not helpful. Unang-unang naitutulong ito. And we have always said, meron kaming sinasabi, ibang halimbawa, yung mga properties namin na nasa pamilya na mula bago pa nag-1965. Bago pa nag-1972, nasa amin na. So sinasabi namin, kung meron kayong hinahanap na kailangan maghanap, meron ang katago. Sabi namin, kung meron kasi at tapat ang paniniwala ninyo, meron kami tinatago. Kung meron kayong mahanap, inyo na. It is called in legal terms the quit claim. We have issued that quit claim since the Ramos administration. Kita mo? Panahon pa ni Ramos, nag-issue na yung family ng quit claims. Quit. As in, ayaw na. Wala na kaming claim. Basta't makuha ninyo. Inyo na. Lomi, si Ramos, general. Full-blooded dilawan, kumampi kay Coricong. General na yon. May nakuha si Ramos. Si Ramos, kasama sa nagbinta ng mga properties ng government. Privatization policy, bininta sa mga oligarchs. O yung yaman ng mga Marcoses na na-recover. Nasabi nila nakaw, napatunayan nila hindi. Kinumpis ka, asa na yon? Yun ang hanapin mo, Lomi. You see? And the Marcoses issued quit claims during the time of Ramos pa po. O buhay pa naman si Ramos, patulong ka. Kayong mga dilawan, kung ano-ano pinagsasabi. Ang dami na kayo. 35 years kayong naghahanap. O ano ngayon kayo? Naghahanap pa rin. Wala man kayong makukuha, kasi wala man pag-aari ng gobyernong ninakaw yung Marcos. Wala. Pag-aari nila yon. Kinumpis ka lang ninyo. Kaya sinasabi ni Mrs. Marcos, kami ang pinagnakawan. You see? Hindi na patunayan sa Amerika. Kahit dito hindi na patunayan. No single case. Kaya nga hindi na nakulong si Marcos. You see? Kasi kung napatunayan na nagnakaw, moral turpitude yun. Walang moral turpitude eh. Disqualified na sana silang tumakbo. All of them. Yung disqualification case ninyo, failure to file ITR, ginawa ninyong tax evasion para lang ma-delete yung pangalan sa ma-disqualify si
Bongbong Marcos. Napakahinang kaso. You see? Kaya ngayon, balik kayo sa issue ng nakaw. Hindi kasi tumatalab yung propaganda ninyo. In fact, we had already signed an agreement on that basis with then Chairman Gunimundo of the PCTV who was then Chairman of the PCTV. Kita Pero mo na. ayaw nang Pumirma na. Oh, lahat niya makikita ninyo. Inyo na. Bukya na naman yung propaganda mo. Ano, Lomi? O ngayon, ito, si President Digong, 4 years ago. Ano sabi ng Pangulo? Makikipag-usap na lang. May nangyari. In fact, if I were to turn back the hands of time, I would have decided differently. Maybe. Yan ang Sabi rito, Duterte, Marcos is ready to return gold bars portion of hidden wealth. ano ko. So, I am now scouting around. Yung PCGG kasi is focused on the wealth of Marcos. Nagpagkita yung pamilya and there's a Hindi po ito, no? Ilgaten. Anda nandito sinasabi, return of gold bars. Talagang ang daming ginto. Yung mga Marcoses, hindi man nila yon tinatago. Yung documents, pinakita ni Mrs. Marcos kay Mel Chanco. You see? In hidden wealth. Kasi yung yaman talaga dapat tinatago yon. Pag hindi mo yung tinago, nanakawin yun ng iba. Nakatago nga, ninakaw pa. Wala man pong wealth na naka-display, mga gold bars nandyan sa kalsada o nasa tindahan kung saan. Makikita mo gold bars. Makikita mo dyan, jewelry store, ang liliit na ginto. Pero yung mga gold bars, sa bangko yun. Kung hindi sa underground. Saan ka nakakitang i-display mo yun? Hindi, nag-away-away, nagpatayan ng mga tao. Pakinggan natin kasi itong sinabi ng Pangulo, hindi na nasundan. Iwan ko ko. Ano nangyari? I have to yet to select the guy para walang duda. Baka sabihin na naman nag-house siya o there's a back channeling. But the Marcoses, I will not name the spokesman. Sabi nila na they'll open everything and probably return yung nakita lang. Sabi nila na malaki ang deficit mo sa maybe this year ang projected deficit spending would be big, sabi niya. Baka makatulong. Pero hindi ito malaki. But Kita mo na. May offer pala. Wala na. Ngayon inaway pa niya. So, imbis sana na tinulungan niya si Bongbong Marcos, gawin na lang niya para mapadali ito. Ang gusto niya si Munggo. Di ba? At 4 years ago pa to na isyong ito. Anong ginawa ng ating Pangulo? Wala. Sabi ko sa inyo, sindikato po ang nasa paligid. Sindikato. we are ready to open and bring back. Sabi niya, pati yung isyu gold bars. Kita mo? Pati daw gold bars. Itanong natin ito sa ating Pangulo. Kumusta na po yung sinasabi ninyong makikipag-negotiate kayo sa mga Marcoses? O ito, eleksyon na. Ano na nangyari? After this, statement po ninyo 4 years ago, hindi na nasundan. Hindi ganun kalaki. It's not the Fort Knox. It's just a few, but sabi nila isauli nila para walang Hindi And the daw only yung, reason really hindi daw yun na Fort Knox, yung
ang tawag doon, yung inilabas to sa bansa sa pamamagitan ng Fort Knox, mga kababayan. Really was, sabi nila that the father was protecting the economy. And of course, the eventual kung maalis siya. You see, mga kababayan, o ngayon, itong yaman na to, nag-seek na po ng assistance lomi. Noon pang panahon, anong taon ito? December 22, 1998. 1998. Sino ba yung presidente noon? Si Ramos, 2002. Tama. Si Ramos pa yung president. Si Mrs. Marcos nag-appear po sa Senate. Ano ang purpose ni Mrs. Marcos nang pumunta siya doon sa Senado? Pakinggan niyo po. Yan. If you have a copy of that, Mrs. Marcos, the committee will appreciate it. Truth and nothing but the truth in the Ang nagsasalita na senador, yung tatay ni Coco Pimentel, si Nene Pimentel. investigation before these two Senate committees. Thank you, ma'am. Please take your seat. May harap po tayo. But not for an interview, but just to show her the truth. That this is not an interview. But the most urgent reason I was looking forward to my coming to this hearing of the Philippine Senate is to seek your help, honorable senators, to help me implement the last will and testament of the late President Marcos to enlist assets in the hands of trustees, to implement the Marcos Humanitarian Foundation so that we can help the country in our economic crisis and help the Filipino people in their agony and suffering. Of course, did you have an interview with Christine Herrera of the Daily Inquirer? Kita mo? Iniba niya, no? Iniba po ni Nene Pimentel yung issue. Sabi ni Mrs. Marcos, pumunta ako rito para hingin ang tulong ninyo na ma-implement yung last will ni President Marcos para matulungan yung mga mahihirap na mga Filipino. Mai-release na niya. Based doon sa last will, iniba po yung issue. Sabi ko sa inyo, sindikato po ang kumokontrol dito po sa yaman na to. And I think may knowledge ang mga officials po, past and present officials. Your Honor, the truth is that I never gave interviews. Among the names that you mentioned in this interview was the name of Lucio Tan. You see? Ang layo na. Mga kababayan, yung topic, nandito pa pala si Gingo na noon. Is that Again, I would like to invoke my right to remain silent. Would you kindly explain why your silence should be invoked on this questioning? First, Because of the name of Duavit. We are only interested what is the first name of this Duavit that you mentioned. I don't... Kita ninyo? Lumayo ng lumayo yung kwento. You see? Kung paano tayo pinaiikot nito mga officials ng ating gobyerno. O ito, Lomi, makinig ka rito. Patulong ka dito kay Mel Chanco. Kung hindi, direkta ka nang makipag-usap kay Mrs. Marcos. Anyway, sitting Vice President ka pa naman. Gusto mong mai-release yung sinasabi mong ino-offer na nga eh.
Yung mga sinasabi ninyong nakaw na yaman, hindi man ito nakaw eh. Mamaya, iparinig ko sa inyo kung bakit naniniwala tayo. Hindi siya nakaw na yaman. Una, wala kayong napatunayan kasi. You see? Ito yung kasi yung documents hawak ni Mrs. Marcos mismo. Interview with Mel Chanco po siya, mga kababayan. Kagandahan, magagarang sapatos, at sa minsang tinaklay. Madali lang po. I-fast forward ko na lang. Kasi yung malapit-lapit na sana. Million Ayan. dollars. Oh my goodness. Is it million? Billion? Million. Billion? 200. Para ito sa sambayan ng Pilipino. Dito sa gym, sa likod ng bahay nakatago, ang mga dokumentong nagpapatunay raw na not guilty ang pamilya Marcos tungkol sa questionable Yan. mga kayamanan. You're entering the documents of the trial of the century. Oh! Nasa isang malaking room sa bahay mismo ni Mrs. Marcos, nandun yung mga documents ng ginawang trial of the century, in which, mga kababayan, si Mrs. Marcos was declared tawag doon, not guilty. In New York ginawa, at ang documents ito, kita niyo, pinasilip kay Mel Chanco. Pakinggan ninyo ang pag-uusap nila. Here. 170 banks that Marcos deposited money on. 170 banks of Marcos deposited all this so-called ill-gotten wealth, which is not ill-gotten, which are not ill-gotten kasi documented kung saan galing. Just to show you the bill of lading. How much is that? $240 million. Oh my goodness. $240 million. Pinagtingnan kay Mel Chanco. Mali pa pala yung basa niya. Parinig ko sa inyo. Kinoreksyonan siya ni Mrs. Marcos. Hindi niya mabasa eh. Nagmaayos. First time niya siguro makabasa ng ganong karaming kwarta. Is it million? Billion? Million. Billion? 240 billion? Isang documents, mga kababayan, isang document, ang laman ng bill of ladings niya. $240 billion. Isa pa lang na documents. Nakita ninyo yun? Napakaraming documents. Only one shipment. And these are plenty of shipments. Mrs. Marcos, if we go by all of these, you are rich beyond compare. No, this Kita ninyo? You are rich anya beyond compare. Pero ano sabi ni Mrs. Marcos? This is not only for us. This is for all humanity. Tulad ng sinasabi ni Karen Hudes. this will save the world. The world. The world. Kita ninyo? This is not only for the Filipino people. This is for the world. Walang maniwala kay Mrs. Marcos. Ayaw nilang paniwalaan kasi gusto nilang kontrolin ang yaman na to para sa kanilang sarili, not for the country and for the whole world, which was put in trust by Marcos, Ferdinand Marcos. This is the reason why I want to survive. And it's not for me anymore. So, Mrs. Marcos, are you saying you're open to giving some or an amount of this one to the country, to the Filipinos? Not only the Philippines, but the world. Kita ninyo? Napakalinaw. Not only the Philippines, to the world. Ganon katindi ang yaman, mga kababayan, na sinasabi nila. Pinag-aagawan. You see? Put in trust. O ito, pakinggan po ninyo ang confirmation. Ito, Lomi, kausapin mo kaya si Vice President ka naman. Si Attorney Karen Hudes, kasi si Attorney Karen Hudes, former
legal counsel for 21 years ng World Bank. Alam niya kung nasaan ang yaman. Pakinggan po ninyo mga kababayan. At the end of World War II, Ferdinand Marcos, who was the lawyer for Jose Rizal, who was the superior general of the Jesuits at the time, put the world's international monetary gold reserves and other wealth into a trust for the benefit of humanity for 50 years. That trust is called the Global Debt Facility, and it's administered by the Board of Governors of the World Bank and the International Monetary Fund. Nasaan? O nandun sa World Bank. Yun ang may control. Put in trust in World Bank and International Monetary Fund. Bakit at 50, humihina na ang takbo ng iyong katawan na pwedeng maging Dali sakit? lang. At the end of World War II, Ferdinand Marcos, who was the lawyer for Jose Rizal, who was the superior general of the Jesuits at the time, put the world's international monetary gold reserves and other wealth into a trust for the benefit of humanity for 50 years. That trust is called the Global Debt Facility, and it's administered by the Board of Governors of the World Bank and the International Monetary Fund. Now you know. O ngayon, Lomi, ano masasabi po ninyo? Kaya walang nakapagpatunay na nakaw. Kasi hindi man talaga nakaw. Ginagamit lang ninyo ang issue na nakaw para ma-hold yung pakinabang ng mga Filipino at ng buong mundo kasi nakukontrol ng sindikato. Controlling the whole. Kaya laging nakikialam yung mga kabalot dito. And after na mag-promise si President Digong na tutulong, wala na tayong narinig. Basag na naman, Lomi, yung propaganda ninyo. Hindi kayo kukubra. Kasi ang propaganda ninyo based sa kasinungalingan. Wala eh. Walang base. Anyway, mga kababayan, yun lang po. Short video lang pa po tayo lagi dito sa ating Marvelous DTV. Ayos pa, pakisubscribe na lang po ninyo. Maraming salamat. I think 23,000 plus na po yung subscribers natin dito. Click subscribe lang po. And mga kababayan, gusto ko rin magpasalamat kasi umabot ng 1.7 million yung nakakapanood sa mga videos natin dito sa Marvelous DTV. Yan. Kahapon, 1.5 million pa lang. Ngayon, dumagdag ng 200,000. At yung reach natin, mga kababayan, ay lalong lumalawak. Dumami ng dumami yung mga nanonood. Possibly, nagugustuhan siyempre ninyo ang ating mga discussions dito. So, bukas pala po, mga kababayan, may kuwan dito sa amin, may caravan si Bongbong Marcos. Yan. So, tingnan natin kung pwede tayong sumama. Dito po sa buong Albay. Ako po ang inyong kaibigan sa live streaming si Dante Maravillas. Bye-bye po. God bless.